Hey mga katropa! What's up? What's up mga katropa? IIActual DocumentationIIKulabo is back and welcome back to my YouTube channel! Anyway mga katropa, actually kanina pa ako sana gustong umakyat dahil gusto kong uminom ng fresh buko. Sa ngayon, dami kong ginagawa kaya pawis na pawis yung katropa. Kaya sa ngayon, aakyat ako ng buko. Ayan. Nandito ho tayo ngayon sa aming bukirin. Kaya saka umuulan kahapon kaya medyo madulas yung aming daanan. Saan kaya ako aakyat? Ayan ang aming mga buko. Ayan. So dito tayo aakyat mamaya. Tingnan muna natin. Ayan. Ganito kataas yung aakyatin natin mga katropa. Ayan. Ang aming mga buko. Anyway, yung scientific ng buko mga katropa ay Cocos nucifera. Ayan. Ayan ho. Few moments later. Sa itaas na aming buko. Medyo madulas pero kunting ingat lang. Ayan mga katropa, pili lang ako dito kung saan yung gusto ko kukunin. Pero ito yung gusto ko. Few moments later. Ano dal? Ang cellphone mo.
Ayan mga katropa, kung gusto niyo ng fresh buko, punta lang kayo dito sa aming bahay. Ako na ang bahala para sa'yo. Libre na, fresh pa, pupo ka lang. Ako nang bahala para sa'yo. Parang ako lang, libre. Charot!